Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Crispin. Taong 1972, Bacolod, Negros Occidental. Matagal na panahon nang nananampalataya si Crispin sa arkanghel na si Uriel. Buong buhay niya, ginawa niya ang lahat ng magagawa niya upang maging tagasunod ng Panginoon at ng arkanghel na tinitingala niya ng husto. Noong buhay pa kasi ang kanyang mga magulang, tagasunod din niya ng arkanghel at doon niya mismo nasaksihan ang kapangyarihan nito. Bagaman may nagsasabi sa kanilang pamilya na sila ay kulto, di nila yun pinagtuunan ng pansin. Ayon nga kay Crispina, noong nabubuhay pa ang mga magulang niya, lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa, kusang yumuyuko sa oras na nakakasalubong sila nito. Magmula rin sa sumunod niyang kapatid hanggang sa kanilang bunso, ni minsan hindi man lang sila nakaranas na dalawin ng kahit isang aswang. Dahil sa gano'n nilang kakayahan, maraming tao ang bumibisita sa kanila hindi para magpagamot, bagkus ay para humingi ng sangkap, pantaboy sa mga aswang. Sa mga panahon kasing itong pinuno, talamak talaga ang aswang sa lugar nila. Tipong hindi mo aakalain na yung mga kapitbahay mo pala, mga aswang na. Dahil sa ganoong sitwasyon, marami sa kanila ang nabubuhay sa takot. Lahat ng pwedeng gawing pangontra sa mga nilalang, talaga namang pinapasok ng mga ito. Minsan nga, sumasama na rin yun sa mga antingero sa paghahanap ng mga mutya. Dahil sa ganoong sitwasyon, unti-unti namang nakilala noon ang mga magulang ni Crispin. Kung pisikal at espiritual na kombate lang kasi ang pagbabasehan, talaga namang walang makakatalo sa mga ito. Dagdag pa niya na, hindi nga niya sukat akalain noon na bigla na lamang mawawala ang mga magulang nila. Kaya naman maagang pumanaw ang mga ito ay dahil din sa kanilang lolo na kasabay din itong pumanaw. Sa kagustuhan kasi nitong pamahalaan ng kapangyarihan ng arkanghel na kasalukuyan nilang tinatangan, nagdesisyon yung kalabanin sila. 11 araw ang naganap ng pakikipagbaka, kung saan kalahati sa alipores ng lolo niya namatay sa mga kamay ng kanyang mga magulang. Sa pagdating naman ng puntong matatalo na sila nito, ginamit nito ang kapatid niya bilang pain sa mga magulang niya. Dahil dito agad namang pinanghinaan ng kanyang ina na siyang naging sanhi upang mabilis siyang mawala ng buhay. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, nagdesisyon naman yung magpakamatay kasama ang lolo niya. Sabay-sabay sila noong nahulog sa bangin at kailan may hindi na rin nakita ang mga bangkay nila. Magmula noon, nabuhay si Crispin at ang kanyang mga kapatid sa ilalim ng poder ng kanyang tiyuhin. Bagaman hindi madali ang kanilang pinagdaanan, kahit papaano nagpapasalamat pa din siya, gawa ng naging mabuti naman yun sa kanila. 3 taon ang lumipas matapos ang insidente, bumalik si Crispin sa kanilang bahay para subukang mamuhay ng mag-isa. Nahihiya na rin kasi siya noon sa tiyuhin niya, kaya kahit malabo pa sa kanya ang lahat, pinili niyang tumayo sa kanilang sariling mga paa. Ayon sa kanya, na sa mga unang buwan na kanyang paninirahan ng mag-isa sa kanilang tahanan, halos wala talaga siyang makain. Matinding pagtitiis man ang nararamdaman, di niya sinubukan pang bumalik sa poder ng tiyuhin niya. Isipin niyo na lang kung gaano kahirap mamuhay ng mag-isa sa edad na 15 anyos. Mabuti na lang, nalagpasan niya ang lahat ng pagsubok, kaya nabago kahit papaano ang kanyang buhay.
Dala na rin ng matinding pagod sa trabaho, unti-unti nang nawawala sa kanya ang paniniwala sa Arkanghel na nagbigay ng kapangyarihan sa mga magulang niya. Akala niya noon, magiging isang ordinaryong tao na lamang siya, pero dumating ang isang umaga na may natagpuan siyang kakaibang bagay sa loob ng tahanan nila. Base sa salaysay ni Crispin, na taon noon wala siyang trabaho, kaya nagpasya siyang linisin ang kabuuan ng bahay. Hindi niya maisip noon kung ano ang pumasok sa kanya. Basta yung pakiramdam niya, sipag na sipag talaga siya. Pagpasok naman niya noon sa silid ng mga yumao niyang magulang, dahan-dahan naman niyang inialis ang mga kurtina ng dingding. Paghawi naman niya sa mga kurtinang yon, laking gulat na lamang niya nang tumambad ang imahe ng Arkanghel kasama ang mga medalyon at pandigmang armas. Takang-taka noon si Crispin. Gawa ng pakiramdam niya, hindi man lang yun nakita ng mga taong naglinis sa kanilang pamamahay bago yun abandonahin. Ayon sa kanya, sa loob ng 5 taong wala roong naninirahan, ni minsan wala man lang naghinala na may nagtatago doong isang malaking kayamanan. Paglapit naman niya sa mga gamit na binabasbasa ng Arkanghel na si Uriel, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang animoy hindi nakikitang harang na bumabalot sa mga ito. Halos ilang beses niya pa yung hinawi para pakiramdaman, hanggang sa dumating ang puntong napaniwala na nga siya sa mga bagay na kanyang nakita. Matapos naman niya itong makumpirma, dali-dali naman niyang kinuha ang mga gamit. Pagsalansan niya nito sa lumang higaan, una naman niyang napansin dito ay ang mainit na temperatura nito. Hindi naman noon nagtaka si Crispin sa kadahilanang nabanggit na noon ang kanyang ama sa kanya ang tungkol sa mga senyales ng pagiging buhay ng isang agimat. Pagkaraan pa ng ilang minuto niyang pagmamasid, bahagya namang naagaw ng isang maliit na libro ang kanyang pansin. Pagkakuha naman niya rito, bumungad sa kanya sa pinakaunang pahina ang mukha ng Arkanghel na sinasamba nila. Sa kasagsagan naman ng pagbuklat niya sa libreta, doon niya nakita ang mga usal na kalimitang ginagamit ng mga magulang niya noong nabubuhay pa ang mga ito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang nababasa niya ang mga katagang napapaloob sa libretang yon. Ayon sa kanya, karamihan sa mga usal na ibinibigay ng Arkanghel ay tumutukoy sa kadakilaan at buhay nito. Dahil sa ganun niyang abilidad, isang bagay lang ang pumasok sa kanyang isipan noon, at yun ay walang iba kundi siya ang kinalugda ng Arkanghel para magpatuloy sa sinimulan ng kanyang mga magulang. Magmula naman noong natuklasan niya ang mga kayamanang yon, walang araw at gabi niya itong hindi pinag-aralan. Bawat isa sa mga gamit, maigi niyang inuunawa ang bisa, nang sa gayoy hindi na siya mangapa sa abilidad ng mga ito. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unting nahasa ang kapangyarihan ni Crispin nang walang kahit na sinong nagtuturo sa kanya. Patagurin ng kanyang pag-aaral, kaya inakala ng mga kababaryo niya, isa lamang siyang hamak na pangkaraniwang bata. Subalit, lingid sa kaalaman ng karamihan na itong si Crispin ay isa na palang ganap na antingerong pinakamakapangyarihan sa kanilang lugar. Sa loob ng 3 pag-aaral niya, marami na siyang napatunayan sa kanyang sarili. Hindi na rin mabilang ang mga nilalang na pinatay niya ng palihim na halos tanging siya lamang ang nakakaalam. Sa paglipas pa ng mga araw, nabalitaan niya ang pagkakaroon ng matinding karamdaman ng tiyuhin niya. Dahil dito, inabisuhan siya nitong hindi na nito mapag-aaral pa
ang kanyang mga kapatid. Nabanggit din ito na kinakailangan na rin niya yung kunin, gawa ng hirap na rin yun sa paghahanap buhay. Nang marinig naman niya ang tungkol sa balita, agad naman siyang pumanhik sa bahay nito para sunduin ang mga nakababata niyang kapatid. 3 pala noon ang naiwan sa poder nito, kaya para walang mag-isip ng kung ano, sabay-sabay niya yung kinuha. Malabo man para sa kanila kung papaano sila makakaligtas sa pang-araw-araw, bilang panganay pinilit niyang maging matatag sa lahat ng bahay. Upang matustusan ang pag-aaral ng kanyang mga kapatid, na pag-isip-isip niyang kinakailangan na niyang dumiskarte gamit ang aral na tangan niya. Mali man yun sa paningin ng iba. Sadyang wala ng pagpipiliang paraan itong si Crispin upang mabuhay kasama ang kanyang mga kapatid. Sa halos ilang araw niyang pag-iisip, doon na niya napagpasyahang ipakita sa tao ang abilidad na kanyang tangan. Dahil sa wala pa naman noong may alam na nanggagamot siya, minabuti niyang magbahay-bahay sa kanilang lugar para mag-alok ng kanyang serbisyo. Akala niya magiging madali ito, pero lahat ng tahanang kanyang binibisita, tinatanggihan siya. Ayon pa kay Crispina, maraming tao siya noong kayang-kaya sanang pagalingin, ang kaso lang hindi ito naniniwala sa kanyang abilidad. Dahil sa pangyayari, mas lalo pa silang nahirapan sa pang-araw-araw hanggang sa nabalitaan niya ang tungkol sa isang mayamang matanda na naghahanap ng mga albularyo na makakatulong dito. Base sa ulat na kanyang natanggap, dati itong nagpapagamot sa kanyang mga magulang, subalit natigil lamang ito nang mamatay ang mag-asawa. Magmula noon, mas lalong nahirapan ang matanda, na halos umabot na noon sa puntong naghahatian na ng lupa ang kanyang mga anak kahit buhay pa siya. Ang pinakamasakit pa sa lahat, hinihikayat na siyang mamatay ng mga anak niyang yon dahil sa kagustuhan itong kamkamin ang lahat ng pinaghirapan niyang ari-arian. Siyempre dahil sa ayaw naman yung mangyari ng matanda, ginawa nito ang lahat ng kanyang makakaya para humanap ng isang mahusay na albularyo na tutulong sa kanya. Nang marinig naman ni Crispin ang mga bagay na yon, di na siya nagdalawang isip na pumunta sa tahanan nito. Pagdating naman niya sa lugar, bumungad sa kanya ang nasa humigit 20 albularyo na naghihintay sa labas. Sa estado ng mga ito, parang pinaglalaanan talaga nila ng oras ang mayamang matanda. Siyempre, ayaw naman itong husgahan ni Crispin. Gawa ng kagaya lang din naman niya itong may pangangailangan. Sa loob ng ilang oras na paghihintay, nanatiling bigo ang mga albularyong sumusubok na pagalingin ng matanda. Ayon sa mga ito, masyadong malalim ang aral na ginagamit sa sakit na kumalat sa katawan nito. Hindi na rin sila umaasa pang gagaling ang matandang yon, sa kadahilan ng punong-puno na ng mga buhay na insekto ang loob ng sistema nito. Kahit hindi rin nila nakumpirma, naniniwala silang binarang ang matanda. Matapos naman niyang malaman ang lahat ng yon, iniwasan naman niyang magsalita pa. Hindi naglaon. Nang medyo malapit na siya sa entradang pinto ng bahay, dahan-dahan namang nabaling ang kanyang paningin sa kanyang likuran matapos niyang marinig ang 2 albularyong pinag-uusapan siya. Pagsilay naman niya rito, seryoso naman siya roong nagwika ng, "Kung wala kayong sasabihing maganda, mas mabuti pang isarado niyo yung mga bibig niyo. Bata nga ako, pero kung lihim na aral ang pag-uusapan, di hamak na mas lamang ako. Di ako nagmamayabang. Yun lang talaga ang totoo.
Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong nilapitan na para bang naninindak. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, sa halip na umurong sa kanyang kinaroroonan, sinubukan niya pang itulak pabalik ang dalawa. Hindi naglaon dahil sa kanyang kapangasan, napilitan na rin ng mga ito na humugot ng punyal. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman siya nitong inundaya ng saksak na siyang naging sanhi upang tuluyan na rin siyang mapahawak sa medalyong nakatago sa kanyang bulsa. Paglapat naman ng talim nito sa kanyang balat, gulat naman noon ang albularyo nang biglang tumalbog ang itatarak sana nitong punyal sa kanyang katawan. Dahil sa pangyayari, doon ito napagtanto na nagtatangan nga ng isang buhay na bertud itong si Crispin. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng iyon, di pa rin ito nagpakita ng pagkasindak laban sa kanya. Pagmamayabang pa ng sumaksak sa kanyang albularyo na, "Mababaw lang naman yung ipinapakita mo. Kabal! Lahat kami meron yan!" "Lahat nga kayo meron. Pero ang punyal na isinaksak mo sa akin, balot na balot yon ng pangontra. Sigurado ka bang kasing lakas ng kabal ko ang tangan mo? Pwede ko bang subukan to?" Sagot naman ni Crispin habang hinuhugot ang maliit na punyal na kasamang nakatago ng kanyang medalyon. Paglapat naman niya nito sa matanda, bahagya naman yung napaatras nang masipat nito ang pagkalusaw ng kanyang kabal, dahilan para masugatan niyo ng talim nito. Pagsilay naman ng matanda na parabang napahiya na yon sa harapan ng kanilang mga kasama, mas lalo naman yung nagwala. Maya-maya pa, nang umabot na sa tauhan ng matandang gagamutin nila ang mga nangyayari, ito na rin mismo ang nagtaboy sa dalawang albularyong nanggugulo. Dahil sa ginawa ng mga taong yon, naiwasan ni Crispin na madurog ang mga ito. Kalahating oras pa ang dumaan. Nang tinawag na ang kanyang pangalan, kalmado naman siyang pumasok. Sa kanyang paglalakad, maraming bantayang pumuna at nagduda sa kanya. Ayon sa mga ito, malabong makakatulong si Crispin dahil sa kanyang edad. Dagdag pa ng iilan na, kagaya ng mga nauna, mabibigo lang din siya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga narinig, nanatili pa ring mataas ang kanyang tiwala sa sarili. Kaya lang naman yun nakapagsasabi ng ganoon sa kanya dahil sa hindi naman siya nito kilala. Pagtatapat pa ni Crispina, madalas tumatahol ang mga aso sa mga taong bagong salta sa kanilang lugar. Pagpasok naman niya sa silid ng matanda, nasipat niya ang anak nitong nakabantay sa tabi ng higaan. Nang malapit na siya, bumungad sa kanya ang nangingitim nitong balat, tapos namumuti nitong mga mata na animoy mabubulag na. Palagi na ring nakanganga ang matandang yon dahil mabilis na nanunuyot ang dila nito. Pagsilay naman ito sa kanya, hirap naman yung nagtanong ukol sa kanyang pagkakakilanlan. Nang marinig naman ni Crispin ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot dito ng, "Ako ho ang anak nina Hustasyo at Saday. Kung natatandaan niyo ho, sila ang mga dating tumutulong sa inyo. Pasensya na ho kayo dahil sa kanilang pagpanaw, napabayaan namin kayo." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagpumilit na bumangon para maaninag nito ng husto ang kanyang muka. Pagsilay naman itong meron nga siyang pagkakahawig sa kanyang mga magulang, di naman ito naiwasang umiyak habang ibinabahagi sa kanya
ang masasaya nilang pagsasama. Dagdag pa ng matanda na napakabuti ng mga magulang niya, kaya halos gumuho ang kanyang mundo matapos niyang malaman ang pagpanaw nito. Dagdag pa ng matanda na hindi niya sukat akalain na muli niyang makikita ang anak ng dalawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya ang lahat ng manang makukuha niya sa oras na mapagaling niya ito. Nang marinig naman yon ni Crispin, dali-dali naman niyang inilatag ang kanyang mga gamit habang walang patid sa kakausal. Paglapat naman niya sa noo ng matanda ng medalyon niyang hawak, agad naman niyang naramdaman ang presensya ng libu-libong masasamang kaluluwa. Pag-alis naman niya ng medalyon sa noo nito, doon niya napagtantong hindi yun nabarang o nakulam. Kung hindi siya nagkakamali, isa yon sa mga naging sisidlan at paramihan ng mga bertud ng aswang. Bagaman wala siyang kaide-ideya kung ano ang espesyal sa katawan ng matanda, nasisiguro niyang yon ang totoo nitong karamdaman. Upang masigurong walang makakarinig sa mga bagay na kanyang sasabihin, pansamantala muna niyang pinaalis ang anak nitong nakabantay. Pagpasok pa lamang niya kasi, napakasama na ng tingin nito sa kanya. Wala naman siyang nararamdaman doong kakaiba pero pinili niyang maging maingat sa kanyang mga kilos. Hanggat maaari, hindi siya nagpapadalos-dalos dahil alam niya sa kanyang sarili na may kakayahan ng ibang uri ng mga aswang na makibagay sa mga kagaya nila. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ora mismo pinaalis nito ang kanyang anak na nagbabantay. Hindi naglaon, nang silang dalawa na lamang ang natira, agad naman niyang inilahad dito ang tungkol sa mga bagay na nalaman niya. Dagdag pa niya na kayang-kaya niyang ubusin ang mga nilalang na yan kung bibigyan siya ng permiso ng matanda. Binigyan niya rin yun ng kasunduan na kung sakali mang may masangkot sa kanyang mga anak, wala siyang pananagutan kapag yon ay kanyang napatay. Pagtatapat pa niya na hindi basta-bastang malalagay sa ganoong estado ang matanda kung walang kakampi ang mga aswang sa loob ng kanilang tahanan. Matapos naman itong marinig ang lahat, agad naman siya nitong pinahintulutan na gawin ang kanyang nais. Upang wala na ring manghimasok sa kanyang mga plano, tuluyan na nga itong pinaalis ang lahat ng mga naghihintay na albularyo. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, kasama ang kanyang mga kapatid, pinili nilang doon na muna manuluyan sa bahay ng matanda. Habang nagpapahinga naman ang mga ito, matyaga naman siyang nagbantay sa buong pamamahay. Yung mga bantay nga noon, pinapatulog na siya pero iniiwasan niyang magpakakampante. Sa isip-isip niya, maaaring hindi makita ng mga ito ang totoo nilang kalaban. Dahil sa ganoong sitwasyon, inabot siya ng hating gabi kakabantay at kakaikot sa loob ng bahay. Pagpatak naman ng alauna ng madaling araw, nang mapadpad siya sa may bandang kusina, nasipat niya ang anak nito na siya namang nadatnan niyang nagbabantay noon sa matanda. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang naramdaman ang masama nitong presensya, kaya hindi na rin siya doon nag-alangan na lumapit. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang ginawa, sinubukan naman siya nitong balaan pero hindi siya nakinig. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nga nagkaroon ng kutob ang anak ng matanda na may natuklasan na nga siyang kakaiba sa pagkatao nito. Walang sabi-sabi, bigla naman yung tumayo, sabay sunggab sa kanya bitbit ang isang mahabang kutsilyo. Pagsilay naman niya sa pag-atake ng nilalang na yan,
Kampante lang naman siyang humawak sa medalyon habang nag-uusal. Di rin niya piniling umiwas sa binabalak nito, sa kadahilan ng alam niyang hindi sa ganoong paraan umiikot ang kapangyarihan ng Arkanghel. Ayon kay Crispin, mas malakas ang kanyang tangang aral kung nararamdaman ng mga itong wala siyang kinakatakutan. Dahil sa kanyang ginawa, gulat na gulat naman ang lalaki nang mapansin itong hindi man lang tumalab sa kanyang katawan ang iniunday nitong kutsilyo. Pagtitigan naman nilang dalawa, imbis na masindak ang nilalang sa kanya, ngumisi lang naman yun sabay wika ng, "Malakas nga talaga ang kabal mo," sabi ng iba. "Huwag kang magpakakampante, bata. Nakakalimutan mo yata. Teritoryo namin ang lugar na ito. Hindi magtatagal. Mamamatay ang tatay ko. At kami na ang maghahari sa lahat ng kanyang ari-arian. Lalawak ang aming lupain at dadami ang aming mabibiktima." Nang marinig naman ni Crispin ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Talaga ba? Baka sa panaginip mo lang yan mangyari." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pag-ihip naman niya ng usal sa mukha nito na siyang naging sanhi upang umikot ang ulo ng nilalang na yon. Sapilitan yung nangyayari kahit ayaw naman itong gawin ng lalaki. Hindi naglaon dahil sa lakas ng presensyang tumutulak sa ulo nito. Wala na nga yung nagawa kundi ang sumigaw habang pilit na pinipigilan ng kanyang katawan na gawin ng mga bagay na kanyang ikakamatay. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, bumagsak na rin yon sa lupa nang wala ng buhay. Pagsilay naman doon ni Crispin, agad naman niyang tinalian ng paa nito, sabay kaladkad patungo sa lugar ng mga aswang na kasalukuyan itong kinakaaniban. Habang binabagtas naman niya ang daan, iisang gasera lamang ang nagbigay liwanag sa madilim na paligid na kanyang kinaroroonan. Sa paglayo din niya sa bahay ng matanda, mas lalong bumigat ang presensya ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kalahating oras pa ang lumipas, bahagya naman siyang napatigil nang maramdaman niyang napapaligiran na siya. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at pananggalang. Wika ni Crispin habang pinagmamasdan ang hindi mabilang na mga aswang. Matapos naman niyang masambit ang mga katagang yon, mula sa napakadilim na kalangitan, may mabilis na liwanag na bumagsak sa kanyang katawan na siya namang pagramdam niya sa isang napakagaang presensya na parang yumayakap sa katawan niya. Dahil sa pangyayaring yon, lahat ng aswang na nakapaligid hindi maiwasang mapaatungal at magsigawan. Nang marinig naman niya ang pagsigaw ng mga ito, agad naman niyang natagpuan ang mga lugar na kasalukuyan itong pinagkukublian. Sa isang iglap, muling nagsambit ng mga usal itong si Crispin, dahilan para lumabas sa kanyang katawan ang parte ng kanyang presensya na dahan-dahang nag-aanyong isang nagliliwanag na mandirigma. Ayon sa kanya, kaya niya na isa katuparan ng ganoong abilidad ay dahil sa tangan niyang medalyon ni Uriel. Dagdag pa niya na, ang mga nilalang na kanyang tinawag may lakas ng 1,000 gabunang pinagsama-sama. Dahil sa hindi nito masukat na kapangyarihan, para itong liwanag na pumapatay sa kadiliman na mabilis nitong dinaraanan. Sa loob ng humigit 5 minuto, parang winalis ang lahat ng aswang sa paligid.
Maya-maya pa, pagputok naman ng liwanag ng buwan, bumungad sa kanya ang mga katawan nitong wala ng kaluluwa. Unti-unti na rin yung hinihila ng mga balbal at sigbin na animoy mabilis na napadpad sa lugar dahil sa amoy ng mga labi. Nang mapagtanto naman niyang naubos na niya ang lahat ng kanyang mga kalaban, doon na siya bumalik sa bahay ng matanda upang ipagpatuloy ang kanyang panggagamot. Sa maniwala kayo o hindi, yung iniinda nitong karamdaman sa loob ng ilang taon, 3 araw niya lang napawi. Dahil sa kanyang kakayahan, itinalaga siya ng matandang yon bilang kanang kamay nito. Siya ang naging katiwala sa lahat ng bagay na siya namang dahan-dahang nakapagpabago sa tadhana nila na magkakapatid. Ngayong pangkasalukuyan, may edad na itong si Crispin. Masaya na rin siyang naninirahan sa kanyang sakahan kasama ang kanyang pamilya. Pero alam niyo, pinuno, sa kabila ng kanyang simpleng buhay, lingid sa kaalamanang nakararami, nagtatago pala sa kanyang karunungan ang isang arkanghel na si Uriel. Okay. Opinion ko sa kwento. Ang ganda nito kung naging series to. Pero pansin ko lang parang binitin tayo ni Crispin, no? Kasi overall parang ang dami pa niyang pwedeng ikwento sa atin. Kasi ano bang taon nangyari to? Teka lang Kasi 2024 pa lang tayo ngayon. Tapos buhay pa si Crispin. 1972. So ang dami pang pwedeng ikwento ni Crispin sa atin. Ang tanong lang, ba't kaya ayaw niya na ikwento yung iba? Number 1, kasi ako feeling ko ito yung rason niya. Ayaw niya pang isiwalat yung mga kakayahan ni Uriel. Kasi sa panahon natin ngayon, konti lang nakakaalam ng kakayahan niya. Karamihan kasi sa atin, ang alam natin talaga si Arkanghel Miguel, 'di ba? Pero itong kay Uriel, iba to, namumukod tangi yung kakayahan nito. Pero di ko rin sigurado kasi nga ngayon nasa internet na lahat. So siguro may mga antingero o may mga manggagamot tayong kaibigan dyan na napag-aralan na rin kung anong meron dito kay Arkanghel Uriel. Pero overall, nanghihinayang ako kasi hindi siya naging series. Isa lang yung sinend sa atin na sa tingin ko pinaka-climax ng buhay neto ni Crispin. Pero ako satisfied na ako sa kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.